Hello everyone, welcome to my channel. Today's video everyone is I'm cleaning this machine. So I don't know how to clean, but I really want to clean inside because the smell is bad. You know, maybe I think this machine is almost 3 months before it's not clean, or 2 months. So that's why my boss is always cleaning this, but now I need to clean because she's not here. So and it's very smells bad. So look this machine, this one. So I need to open like this. Let's see. Look at this. Just wait. So this machine, guys, it smells bad. So look. So I'm cleaning this. Just wait. I don't know how to clean this, but I will try because it smells bad. I really need to, I don't know how to open this. Hindi ko mabuksan. Hindi ko alam paano buksan ito. Hindi talaga siya mabuksan, guys. Alam ko pa nito. Ako nasira. Ito yung tingnan yung ganda. Daming basura. Smells bad. Very bad. Hindi ko alam bakit hindi siya nabuksan. Tigas. Empat po. Yan. Tingnan na kung gaano pa rin iyo. This is it's a bad, so much bad, you know. See? Yuck. Very dirty. In this machine. Okay, so grabe. Nasusuka ako. Ang baho. Minsan ko kasi ito kasi hindi maganda na yung amoy niya ba. Yung amoy niya para ng parang patay na daga. Hindi ko alam kung bakit anong ginagawa nila. Minsan kasi ginagamit to ng mga, lalo na kapag may maglilinis sa labas, ginagamit nila. Nililinisan ko naman to, pero hindi ko alam kung bakit ganito kabaho. Baka anong tawag, no? Kasi naalala ko, no, nung naglinis yung lalaki, parang ito yung ginawa nilang pangpalinis doon sa swimming pool at saka sa pangsup-sup doon sa mga drainage ng toilet nila. Hindi sa toilet, yung paliguan lang. Kasi nagbabara yung mga buhok. Kaya yun, linisan natin. Bahoy. Dito. Powder na sabon yan. Tsaka Dettol. Tsaka doon.
Sponge. Okay, ganito yung buhay sa abroad. Minsan natin kasi ako. Dito. Saan ka dito sa ano ko? Diyan ka. Istahan ko dito eh. Kasi ano natin ito mamaya labahan. Kasi hindi mo ito nililisan. Ito yung buhay sa abroad. Kasi ginagamit nila itong machine sa ano eh. Ginagamit nila ito sa swimming pool. Minsan sa mga drainage sa mga banyo, ganun. Kasi ano to eh. Hindi na, kumbaga sinusipot na yung mga ano ba, mga dumi. Kaya ito yung kumbaga ang amon. Naalala ko pala, ano pala ito ng lalaki. Ang mukha. Minsan natin kasi wala akong mask eh. Wala akong gloves. Mag-ano na lang ako mamaya ng kamay ko. Mag-sanitize sa kanyang mga kamay ko mamaya malipit. Kasi yung ibabad para wala akong jollox eh. Yan. Natin. Yan o, malinis na siya. Kanina amoy imburnal, amoy kanal. Malinis na. Ito na naman ulo niya. Kasi katawan yan eh. Yung ulo na naman tayo. Dito naman tayo sa ulo. Oh. Ito yung ulo. O yan. Ito yung ulo niya. Basa natin to. Yan lang yan siya. Galin mo yung mga body parts niya. Ito yung mga body. Okay, let's continue. Linisan mo lang ko. Kasi ito lang naman yung ano niya. Ito lang yung mga microbio. Wala kasi akong ano eh. Wala akong stand ng cellphone ko. Kaya yun. Isang kamay ko nasa cellphone yung isa. Sinalinis ko. Kaya mag-alala dyan sa makina na yan. Hindi naman yan maano. Ito yung ano niya. Ang hirap eh. Isa lang yung kamay mo. Ito yung filter niya, filter ng machine. Yan. Ano mo lang itong basa, hindi ko lang yung pasilitan mo lang talaga siya ng pasilitan mo yung dumi niya. Pinasilitan ko na ito kanina. Yan o, sobrang itim niya kanina ngayon o. Okay na. Lagay mo na yan siya diyan. Tapos, mamaya pagkatapos ito, lagay mo doon sa rooftop para maanuan siya ng araw. Parang wala yung amoy niya. Yan lang yung ginagawa ko. Kaya, sa mga ano dyan, no? May mga ganito. Linisan nyo kasi number one talaga yung nagsicheck ng mga amoy niya. Kasi, ngayon, hindi lang ako nakapansin ito yung amo kong babae. Kasi palagi ko naman ito nililinisan. Kaso lang, hindi mo nakita sa inyo kung saan ko ginamit ko.
nangangamoy yung loob niya. Kapag kasi ang machine na pinasupsok mo sa tubig, kahit anong tubig, tapos mainit kaya yung loob yan, nangangamoy talaga yan. Yan, ito yung parang ano niya, parang cover niya doon, ano, foam. Takip na ito, takip. Yan, takip na yan. Hindi siya ito lahat kasi malaki. Ito ako. Ito yung ano niya. Ito yung pang supsop niya yan. Pang supsop sa dumi. Yan, hugasan natin. Mabaho yan. Oh, lantawa guys, mauna ni siya akong gibulad diri sa init kay para unya pag balik ako sa iyang purma, so dali na siya. Kaya kung naapam ko siya gamay tubig niya, magvacuum na pug ka. Syempre init man na siya. Na mga amoy na pud mo na nga ako na siya gibulad diri sa init tanaw. Ano yung mga parties yung lawas. Ito yung filter. Ano yung rooftop diri. Rooftop na siya. Hello guys, ug karon na final na ni yung final na to ato ani simbol og balik ato ibalik sa iyang dating naong. Ano siya? May machine siya. Ako hindi bulad sa init, okay naman. Dali ra mo diri mga mag-init diri kay dali ra kay hawda. Ano siya? Ito niya simbol. Dali ra kay magbulat kag sinina diri magbulat kag mga unsa-unsa diri sus dali ra kay mga siguro 5 seconds ang 10 minutes ay na 5 minutes mukha na grabe ka init din sa Saudi muna yung sigan-sigan sa impyerno wala nga wala na siya na doon na nag-ibig Karong simbol na to. Sabak kayo ng tulog. Sige na po kayo. Ganyan na siya.
sigop ang mga hugaw diri na siyang tapo. Pero okay na siya kayo. Binigyan naman siya kami siya hugabog sa balas. Na, okay na yan. Unya og diri lang kutob, daghang kayong salamat sa paglantaw. Thank you for watching, and don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. See you my next vlog. Bye.